ilalagay. Tapos, isi-spread ko lang siya sa 4 areas ng face ko. 1, 2, 3, 4. Yan. Sabi mo, ikaw magsasalita. Iniwan na naman ako. Tapos, ito yung switch niya. Yan. Pindutin mo lang yan. Tapos, start na. Para kang nagpapaspa. Very relaxing. Ganito lang naman routine namin. Everyday, morning, evening. Yan. Napakadali kasi 30 seconds sa bawat areas ng face mo. Kasi, parang mirror na ito. Sa bawat areas ng face mo. Tapos, nag-click yung sound. Magsa-stop siya, tapos mag-under siya ulit para notify ka na hindi pa nag-click. Pwede naman sa'yo kung paano mo siya gagamitin. Ano mo na siya, ipamasage mo na sa areas. Pero sa akin, gusto ko yung sa 30 seconds sa bawat areas. Minsan mataas. Saka nagpo-focus ako dun sa kung saan meron akong whiteheads. Very gentle talaga. Yung pang sensitive yung cleanser ko. Ayan. Tapos nag-ano na siya. Pang tatlo na yung ilaw. Ayan. Mag-shift kami sa mas Sa gusto normal. namin yung normal. Yun lang yung stroke. Pataas yung stroke na ginagawa ko usually. Si Annabelle. Annabelle? Annabelle. Choy. Thank you, Choy. Nag-click na siya ulit. Pang-upload na siya. Minsan din natawin yung dito. Hindi galing. Kasi since para siyang namamassage, gusto ko namamassage yung dito. Saka para malinis na rin. Sobra. Dati, naalala ko, nagpas pa kami ni Phoebe. Like 600 kami sa mukha. Tapos, tiniris-tiris yung ano namin. Pinisil-pisil yung whiteheads namin, blackheads namin, ang sakit. Tapos na siya. Ganun lang siya kabilis. Tapos, ayun, naharas yung face namin. Sabi ko, hindi na kami umuwi. Kaya nung nalaman ko yung turo, sabi ko, sige, invest tayo. Investment siya, gagastos ka. Pero yung price niya, worth it para dun sa device. Kasi, parang ka magpapaspa araw-araw, panalo. Yan, sige, ano ko na yung pilamos lang, ganyan. Ang baby. Thank you. Si Daddy Orly. Hello, Daddy Orly. Naka-record ba to? Hindi kasi ako marunong sa mga Alam ganito ko live. recorded siya after eh. I mean, mapapanood niyo ulit pagkatapos. Hindi kita. Ayan. Pagkatapos ko siyang gamitin, ang smooth-smooth ng face ko, ang dulas niya. Tama. Nadulas Spa siya. araw-araw. Ayan. Oh, kung magpapaspa ka sa labas, tuwing kailan, tsaka magkano, bilangan nyo. Diba? Pimples. Ayan. Hi, Coach Main. Ayan, nalinis ko na. Yes, Wala pwede ako ng save yung live. pampunas, di ba? Oh, Tsaka may lalagay pa ako. Ginagamit ko rin after ng LumiSpa. Dinadab ko lang. Ayoko siyang yung ginaganon. Parang baby pa, parang mukha lang ng baby. Yung treatment ko sa face ko para hindi siya Yun, tikit na save. Ayan. Tapos gumagamit kami ng ito, InstaBlanc. Tama. Hindi ako marunong eh. Gumaganyan sila sa mga YouTube eh. So, ginagaya ko lang din, di ba? Ayan. So, konti lang. Ganyan o. Tapos, spread ko lang. Ayan. Tapos, pag naglalagay ako nito, ay, naaalala ko yung lola ko. Kasi yung lola ko, nag-self-taught siya ng reflexology. May book na binili sa kanya yung tita ko. Tapos, pinag-aralan niya yung reflexology. So, pag minamassage ko yung face ko, ganyan, 1, 2, 3, 4, 5. Na ganyan ko lagi. So, pag nag-a-apply ako ng InstaBlanc, naalala ko yung lola ko. Kasi kasabay niyan, minamasahe ko yung face ko. Hi, Carl. Yung InstaBlanc,
ano siya, pang pag-glow ng face. Ayan o, face whitening milk. May gusto ka ba sabihin? Ayan siya. Kaya, Nanonood lang ako. parang fresh na fresh lang. O, diba? Gabi na fresh pa rin. Ayan siya. Yung massage yung gagawin. Oo, din. diba? Massage mo lang siya. Oo, ganyan. Tsaka pag sa umaga, pag gising ko, kasi feeling ko baka nananaginip ako, nakaganyan yung mukha ko. So, ginaganyan ko din siya. Kaya pagka nagluLumiSpa ako, yan. Natutuwa ako kasi gusto ko nang minamassage yung face ko. Ayan siya. Sobrang dali. Kasi 2 minutes lang na yung iba na, kunyari, tinatamad maghilamos. Pag ginamit niyo yan, sisipagin kayo. Kasi ako minsan, nung wala pa tinatamad ako. Tapos hanggang sa tatanghaliin ako. Tapos sabi ko, maliligo naman ako doon na lang ako maglilinis ng mukha. Pero pag ito, na-try nyo, uugaliin nyo siya. Nagiging habit nyo siya. Kasi masarap, pinapamper niyo yung sarili. Lalo na ako, nanay na ako, may 2 na akong kids. So, kailangan, syempre, inaalagaan ko pa rin yung sarili ko, yung face ko. Ayan. Diba? Ito yung siya, gumagamit din siya ng pakita ko yung face mo. Dapat ikaw rin mag-demo. Tapos na ako Ayun. Pero yung gamit ko yung normal. Normal. Cleanser. Tsaka pala, Diba? kung gusto nyo rin ng ganito, gusto nyo i-try, as in, gusto nyo ma-feel kung paano kayo nagpapaspa sa bahay, i-message nyo lang kami ni Philip. Ayan. Kasi merong promo, free shipping hanggang end of July. Ano na ba ngayon? 28? 2 days na lang? 2 days. Ay, hindi, 29. 2 days 29. 2 days na lang. Umabot na kayo. Yung kasamang accent para sa eye bags. O, diba? Yun nga, gusto namin din yun next time yun ang ipupush namin. Okay, yan ginagawa nyo, sabi ni Dad Early. Pwede kong i-promote sa YouTube channel ko. Thank you po. Lalagyan lang ng contact details nyo. Thank you po. Kutis Koreana. Thank you, Les. Ano pa? Yun lang. Yan lang. Sana Yan i-try lang nyo. kami. Matutuwa kayo for sure. Yan lang. Thank you for watching. Good night. Bye. Bye.